pag aaral Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ako si Teacher Aimee, ang iyong gabay sa araling ito. Ihanda ang papel, ang ballpen at ang iyong module sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 9. Tayo na, atin ng simulan. Isang taon na lang at kayo ay tutunton sa senior high school. Handa na ba kayo sa bagong yugto ng iyong pag-aaral? Sana ay makatulong itong ating aralin. Sa module na ito, inaasahang maipamamalas mo ang sumusunod na kaalaman, kakayahan at pag-unawa. Napagninilayan ang mga mahahalagang hakbang na ginawa upang mapaunlad ang talento at kakayahan ayon sa hilig, mithiin, lokal at global na demand. Gaano nga ba kayo kahanda? Sagutin natin ang subukin panuto? Masahin at unawain mabuti ang bawat item. Piliin ang titik ng wastong kasagutan at isulat ito sa iyong kwaderno o sagutang papel. Number 1. Sino ang sikilohistang naghati sa anim na mga jobs, careers, work environment? Sino ang sikolohistang naghati sa anim na mga jobs, careers, work environment. A. Dr. Howard Gardner B. Jen Holland C. Dr. Manuel D. O. D. Martin Luther King Number 2. Ang lahat ng tao ay may angking likas na kakayahan. iba iba ang talino o talento Bilang nasa baitang 9, ano ang mahalagang gampanin na dapat mong gawin sa mga talino o talento ang ipinagkaloob sa iyo na may kaugnayan sa pagpili mo ng nais na kurso sa pagtuntong mo sa senior high school? Ang lahat ng tao ay may angking likas na kakayahan. Iba't iba ang talino o talento. Bilang nasa baitang 9 ano ang mahalagang gampanin na dapat mong gawin sa mga talino o talentong ipinagkaloob sa iyo na may kaugnayan sa pagpili mo ng nais na kurso sa pagtuntong mo sa senior high school. A. Pahalagahan at paunlarin B. Pagtuunan ng pansin at palaguin C. Paunlarin para sa sarili at ibahagi para sa kabutihang panlahat o D. Tuklasin at gamitin sa pagpapayaman mula sa tinapos na kurso. Number 3. Alin sa sumusunod ang dapat taglayin mong katangian upang masabing asset ka ng kumpanya? Alin sa sumusunod ang dapat taglayin mong katangian upang masabing asset ka ng kumpanya? A. Kung ikaw ay masayahing manggagawa. B. Kung ikaw ay matalinong manggagawa. C. Kung ikaw ay produktibong manggagawa. O D. Kung ikaw ay aktibong manggagawa. Number four, si Lito ay mahusay bilang isang computer programmer. Ngunit hindi niya may sakatuparan ito kung wala siyang sariling kagamitan tulad ng computer. Kaya nagsumikap siya na makamit ang hangaring magkaroon nito. Dahil hangad niyang mabigyan ng magandang buhay ang kanyang mga magulang. Ano kaya ang kanyang gagawin na makatutulong sa paggamit ng kanyang minimithi sa buhay? Si Lito ay mahusay bilang isang computer programmer. Ngunit hindi niya maisakatuparan ito kung wala siyang sariling kagamitan tulad ng computer. Kaya nagsumikap siya na makamit ang hangaring magkaroon nito. Dahil hangad niyang mabigyan ng magandang buhay ang kanyang mga magulang. Ano kaya ang kanyang gagawin na makatutulong sa paggamit ng kanyang minimithi sa buhay? A. Magkaroon ng sariling computer? B. Matapos ang kanyang kursong computer? C. Magkaroon ng computer shop? O D. Humingi ng donasyon? Para sa item 5 to 6, si Eric ay may kakayahang kumuha ng kursong medisina. Ngunit ang kanyang mga magulang ay kapuspalad upang tustusan ang kanyang minimithi sa buhay bilang isang doktor. Si Eric ay may kakayahang kumuha ng kursong medisina. Ngunit ang kanyang mga magulang ay kapuspalad upang tustusan ang kanyang minimithi sa buhay bilang isang doktor. Number five, anong panlabas na salik ang nakaapekto kay Eric sa kanyang minimithi sa buhay? Anong panlabas na salik ang nakaapekto kay Eric sa kanyang minimithi sa buhay? A. Impluensya ng pamilya B. Kakayahang pinansyal C. Impluensya ng barkada o di lokal na demand. Number 6. Kung ikaw ang nasa katayuan ni Eric, ano ang iyong gagawin? Kung ikaw ang nasa katayuan ni Eric, ano ang iyong gagawin? A. Huminto muna at maghanap ng trabaho. B. Mag-alaga ng hayop sa bukid. C. Kumuha ng pasulit sa scholarship. O D. Maghanap ng mayamang mapapangasawa. Para sa item 7 to 8. Alam ng mga magulang ni Agata na siya ay likas na maabilidad. Ngunit bago siya mamili ng kurso, ay humingi muna siya ng payo at mungkahi sa kanila. Alam ng mga magulang ni Agata na siya ay likas na maabilidad. Ngunit bago siya mamili ng kurso, ay humingi muna siya ng payo at mungkahi sa kanila. Number 7. Sa aling panloob na salik na papabilang ang sitwasyong ito? Sa aling panloob na salik na papabilang ang sitwasyong ito? A. Hilig B. Kasanayan C. Pagpapahalaga o D. Talento Number 8. Dapat bang suportahan ng mga magulang ang desisyon ng kanilang mga anak? Dapat bang suportahan ng mga magulang ang desisyon ng kanilang mga anak? A. Oo, para maging matagumpay ang anak sa hinaharap. B. Oo, para makita na yayaman ang mga anak sa hinaharap. C. Hindi, dahil kailangan munang magpahinga para mag-ipon. O. D. Hindi, dahil siya lamang ang nagdala ng swerte sa kanyang buhay. Number 9 ang mga panloob na mga pansariling salik ay makakatulong sa pagunawa ng kahalagahan ng pagpaplano ng kursong akademiko o technical vocational o negosyo bilang tugon sa hamon ng paggawa. Alin sa mga sumusunod ang hindi kabilang sa mga ito? ang mga panloob na mga pansariling salik ay makakatulong sa pagunawa ng kahalagahan ng pagpaplano ng kursong akademiko o technical, vocational o negosyo bilang tugon sa hamon ng paggawa. Alin sa mga sumusunod ang hindi kabilang sa mga ito? A. Talento B. Hilig C. Katayoang pinansyal o D. Kakayahan Number 10. Kinahiligan ni Joe ang paggamit ng mga makina at iba pang mga kagamitang pang construction. Anong kakayahan ang tinutukoy ng pahayag? Kinahiligan ni Joe ang paggamit ng mga makina at iba pang mga kagamitang pang construction. Anong kakayahan ang tinutukoy ng pahayag? A. Pakikiharap sa tao. B mga datos C mga bagay-bagay O D mga ideya at solusyon Susi sa pagwawasto Number 1 B Number 2 C Number 3 C Number 4 A Number 5 B Number 6, C. Number 7, D. Number 8, A. Number 9, C. At number 10, C. Ilang puntos ang iyong nakuha? Ating pag-uusapang mabuti ang aralin para magawa natin ng magaling ang mga sumusunod na gawain. Handa ka na ba? Ang malimit na tanong ng taong hinihintay ang iyong paghahanda sa isang gawain. Madalas, ito rin ang linya ng iyong guro bago ang pagsusulit o di kaya naman ito ay nasasambit ng isang game master bago magsimula ang kompetisyon o laro. Kawili-wiling tanong, ngunit nakakagulat kung paano ito sasagutin ng mabilisan. Ikaw, handa ka rin bang pumili ng nais nice mong kurso sa pagtuntong mo sa senior high school? Ito ang huling markahan bago magtapos ang iyong taon sa Baitang 9. Ngunit bago ito mangyari, kailangan mo munang magpasya at pumili para sa iyong sarili kung ano ang nais mong kuning kurso. Nais mo bang masagot ang mga tanong na iyan ng sigurado ka at ng walang alinlangan? May mga dapat bang pagbatayan sa pagpili mong ito? O sapat na bang makinig na lamang at umasa sa mga taong nakapaligid sa iyo? Ang mga tanong na iyan ay malinaw na sasagutin at ipaliliwanag sa iyo ng module na ito. Ang mga kaalaman na makukuha mo rito ang magsisilbing unang hakbang patungo sa direksyong minimithi mo at ang pangarap ng mga taong sa iyo ay nagtitiwala inaasahang masasagot mo ang pinakamahalagang tanong pagkatapos ng module na ito. Bakit mahalagang tugma ang mga pansariling salik sa mga pangangailangan sa napiling kursong akademiko, technical vocational, sining at sports, negosyo o hanap buhay? Daan upang magkaroon ng makabuluhang hanap buhay o negosyo at matiyak ang pagiging produktibo at pakikibahagi sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa. Naalala mo pa ba ang mga pagbabagong natukoy mo sa iyong talento, kakayahan, at hilig sa tulong ng nakaraang module? Mula sa pagbabalik tanaw mo, dalawang taon mula ngayon, nalaman mong maraming mga pagbabago ang nangyari sa iyong sarili hindi lamang sa pisikal, ngunit sa iyong kabuuan. Ang mga pagbabagong ito ay nakaapekto sa iyo sa pagpili ng kukuning kurso o track sa senior high school. Muling alalahanin ang iyong naging pagsusuri sa nakaraang module at buong husay na sagutin ang mga sumusunod sa iyong kwaderno. Panuto? Muling alalahanin ang iyong mga naging pagsusuri sa nakaraang module at buong husay na sagutin ang mga sumusunod sa iyong kwaderno. Number 1. Ano-anong mga pagbabago sa talento, kakayahan at hilig ang iyong natuklasan? Ano-anong mga pagbabago sa talento, kakayahan at hilig ang iyong natuklasan? Number 2. Nagbago rin ba ang kursong kukunin mo noong nasa baitang 7 ka? Ipaliwanag. Nagbago rin ba ang kursong kukunin mo noong nasa baitang 7 ka? Ipaliwanag. Number 3. Sa mga pagbabago sa iyong talento, kakayahan at hilig, nakaapekto ba ito sa track o kursong nais mong kunin sa senior high school? sa mga pagbabago sa iyong talento, kakayahan at hiling, nakaapekto ba ito sa track o kursong nais mong kunin sa senior high school? Paalala, maaaring balikan ang gawain na ito. O kaya, ipos muna ang video para sagutan. Huwag kalimutan i-play ulit para ipagpatuloy ang panunood. Tunay na hindi ganon kadali ang pumili at tumukoy ng mga pagbabagong naranasan noong ikaw ay nasa baitang pito na may kaugnayan sa talento, kakayahan at hilig. Ngunit dahil sa angking kalayaan sa pagpapasya ay magagawa mo ng walang alinlangan ang mahalagang bagay na ito sa buhay mo. Sa pagtuntong mo sa susunod na gawain, mapagninilayan mo ang mga mahalagang hakbang na ginawa upang mapaunlad ang talento at kakayahan ayon sa iyong hilig at mithiin. Anak, mag-aral kang mabuti para sa iyong kinabukasan at para sa ating pamilya. Narinig mo na ba ito sa iyong nanay o tatay? Maging sa iyong lolo o lola? May mga ideya ka ba kung bakit nila ito sinasabi sa iyo? Bunga ng kanilang mga karanasan at karanasan ng iba nilang kakilala. Ibinahagi sa iyo ang ganitong payo matapos mong tuparin ang kanilang payo, may mga paghahanda ka bang ginagawa para sa papasukin mong mundo pagkatapos ng pag-aaral? Ang mundo ng paggawa? Matapos mong magpamalas ng kasipagan sa pag-aaral, paghahasa na iyong isipan sa mga pagsusulit at pagbubuo ng mga konsepto mula sa lahat ng mga natutunan, ano naman ang paghahandang iyong ginawa upang makapili ng angkop o tamang track o kurso tungo sa hanap buhay o trabahong iyong papasukin. Ang anim na pansariling salik sa pagpili ng track o kurso ay ilan lamang nagabay tungo sa iyong maayos na pagpili patungo sa maunlad na hanap buhay na nagaantay sa iyo sa pagtatapos mo sa senior high school. Kaya ngayon pa lamang, mula sa iyong kakayahang mag-isip at kalayaan ng kilos loob, ay gamitin ito tungo sa tama at wastong pagpili o pagpapasya. Ang nakalulungkot dito ay hindi mo man lang masabi o may pahayag ang iyong tunay na pasya o nais na kukuning track o kurso dahil may gusto ang iyong mga magulang para sa iyo. Maaaring hindi pa matatag ang iyong luob na ito ay sabihin at ipaliwanag. Hindi pa huli para sa iyo na magpasya para sa sarili at maging maligaya sa pinili mo. Magaling mga mag-aaral. Ang ating binasa ay makakatulong sa ating mga susunod na gawain. Tayo na at magpatuloy. Sa module na ito ay palalawakin natin ang iyong pangunawa sa mga pansariling salik sa pagpili ng tamang track o kursong akademiko, teknikal, bokasyonal, sining o disenyo, at sports. Talento Isang pambihirang biyaya at likas na kakayahang kailangang tuklasin dahil ito ang magsisilbi mong batayan sa pagpili ng track o kursong akademiko o technical vocational negosyo o hanap buhay sa iyong pagtatapos ng junior high school. Ang talento ay maaaring visual, special, verbal linguistics, mathematical, logical, bodily kinesthetic, musical or rhythmic, intrapersonal, interpersonal, o kaya existential. Kasanayan o skills. Kasanayan sa pakikiharap sa mga tao, magiliw na naglilingkod sa kapwa. Kasanayan sa mga datos, magaling magtago ng mga files, dokumento. Kasanayan sa mga bagay-bagay, nagpapaandar ng mga makina, nag-aayos ng mga kagamitan, Nakaunawa at umaayos sa mga physical, chemical, at biological na mga functions. Kasanayan sa ideya at solusyon. Tumulutas ng mga mahihirap at teknikal na bagay at nagpapahayag ng mga saloobin at damdamin sa malikhaing paraan. hili Nasasalamin ito sa mga paboritong gawain na nagpapasaya sa iyo dahil gusto mo at buo ang iyong puso na ibigay ang lahat ng makakaya ng hindi makaramdam ng pagod o pagkabagot. Salungat dito ang mga gawain o bagay na ayaw mong gawin. Hinati ng psikolohistang si John Holland sa anim ang mga jobs, careers, work environment. Ito ay realistic, nasisiyahan sa pagbuo ng mga bagay gamit ang malikhaing kamay o gamit ang mga kasangkapan kaysa makihalubilo sa mga tao at makipagpalitan ng opinyon. Matapang, practical at mahilig sa mga gawaing outdoor. Investigative. Nakatuon sa mga gawaing pangagham, gustong magtrabaho ng mag-isa kaysa may kasamang iba, mayaman sa ideya at malikhain sa kakayahang pangagham. Sila ay mapanaliksik, mapanuri, malalim, matalino, at task-oriented. Artistic, malaya, malikhain at mataas ang imahinasyon at may malawak na isipan. Nais nice nila ang mga gawaing may kaugnayan sa wika, sining, musika, pag-arte at iba pa. Enterprising Mapanghikayat, mahusay mangumbinsi ng iba para sa pagkamit ng inaasahan o target goals. Ang mga taong may mataas na interes dito ay madalas na masigla, nangunguna at may pagkukusa at kung minsan ay madaling mawalan ng pagtitimpi at pasensya. Conventional, naghahanap ng mga panununtunan at direksyon. Kumikilos ayon sa tiyak na inaasahan sa kanila. Mailalarawan sila bilang matyaga, mapanagutan at mahinahon. Masaya sila sa mga gawain tiyak may sistemang sinusunod, maayos ang mga datos at organisado ang record. Pagpapahalaga ay nagpapamalas ng pagsisikap na abutin ang mga ninanais sa buhay at makapaglingkod ng may pagmamahal sa bayan bilang pakikibahagi sa pagunlad ng ating ekonomiya. Mithiin kailangan magkaroon ng matibay na personal na pahayag ng misyon sa buhay para makamit ang minimithi. Di lang dapat umiiral sa iyo ang hangaring magkaroon ng mga material na bagay at kaginhawaan sa buhay. Kailangan na isipin rin ang pakikibahagi para sa kabutihang panlahat. Sa pagpili ng track o kurso para sa baitang 11, dapat isaalang-alang ang mga sumusunod ang magkaroon ng makabuluhang hanap buhay o maiangat ang antas ng buhay. Tataglayin mo ang katangian ng isang produktibong manggagawa. Pagkatapos mong maunawaan at mapagnilayan ang mga hakbang upang maisakatuparan at magamit sa kapakipakinabang ang iyong mga talento, kakayahan at hilig, buong husay namang sagutin sa iyong kwaderno ang mga sumusunod na katanungan. Ano-ano ang iyong mga naging batayan upang malaman kung anong hakbang ang dapat gawin upang may sakatuparan o magamit sa kapakipakinabang ang iyong talento, kakayahan at hilig? Bakit mahalagang magkaroon at masunod ang mga hakbang sa pagsasakatuparan o paggamit ng pansariling salik sa pagpili ng kuruso sa kapakipakinabang? Paano mo mapapanatili ang sarili na sinusunod ang mga hakbang na iyong ibinigay? Maaring balikan ang gawain na ito. O kaya, ipos muna ang video para sagutan. Huwag kalimutang i-play ulit para ipagpatuloy ang panonood. Isa isip at isa puso ang iyong napag-aralan. Ito ay mahalagang gabay sa iyong pagdidesisyon. Sa nagdaang module sa parehong bahagi, meron kayong nailista na mga kurso o trabaho na ayon sa inyong talento, hilig at kakayahan. Batay sa mga kursong inyong nailista, iayos mo ito ng sunod-sunod. Ayon sa inyong hilig, mithiin, lokal at global na demand. Pagkatapos, ipaliwanag kung paano mo nabuo. Isulat sa iyong kwaderno. Halina't ating sukatin ang iyong natutunang kaalaman sa aralin. Bumhusay mong sagutin ang mga sumusunod na item para sa pagtataya. Panuto, basahin ang bawat item at piliin ang angkop na sagot sa mga tanong o pahayag. Isulat lamang ang titik ng napili mong sagot sa sagutang papel. Basahin ang bawat item at piliin ang angkop na sagot sa mga tanong o pahayag. Isulat lamang ang titik ng napili mong sagot sa sagutang papel. Number one, Alin sa mga sumusunod na interes na papabilang ang pagiging economist? Alin sa mga sumusunod na interes na papabilang ang pagiging economist? A. Realistic B. Artistic C. Investigate D. Social Number two, ang lahat ng tao ay may angking likas na kakayahan. Iba't iba ang talino o talento. Bilang na sa baitang nine, ano ang mahalagang gampanin na dapat mong gawin sa mga talino o talento ang ipinagkaloob sa iyo na may kaugnayan sa pagpili mo ng nais nice na kurso sa pagtuntong mo sa senior high school? Ang lahat ng tao ay may angking likas na kakayahan. Iba't iba ang talino o talento. Bilang nasa sa baitang 9, ano ang mahalagang gampanin na dapat mong gawin sa mga talino o talentong ipinagkaloob sa iyo na may kaugnayan sa pagpili mo ng nais na kurso sa pagtuntong mo sa senior high school? A. Hey, pahalagahan at paunlarin B. Pagtuunan ng pansin at palaguin. C. Paunlarin para sa sarili at ibahagi para sa kabutihang panlahat. O D. Tuklasin at gamitin sa pagpapayaman mula sa tinapos na kurso. Number 3 sa panahong ikaw ay naguguluhan pa sa mga pagbibili ang kurso para sa nalalapit na senior high school, ano ang dapat maging action mo? Sa panahong ikaw ay naguguluhan pa sa mga pagpipili ang kurso para sa nalalapit na senior high school, ano ang dapat na maging action mo? A. Makinig sa mga gusto ng kaibigan. B. Kuminto muna at sa susunod na taon na lamang mag-aral. C. Magbasa at maglaan ng panahon na makapag-isip at magplano. Odi, humingi ng tulong sa malapit sa iyo at umasa sa kanilang desisyon. Number 4. Ang aming kapitbahay ay laging nakikipagtulungan nakikisama sa iba kaya't naging matagumpay sila sa kung anumang aktibidades na gagawin ng aming pamayanan. Sa aling kasanayan o skills ito na Ang aming kapitbahay ay laging nakikipagtulungan. Nakikisama sa iba kaya't naging matagumpay sila sa kung anumang aktibidades na gagawin ng aming pamayanan sa aling kasanayan o skills ito na A. Kasanayan sa mga ideya at solusyon. B. Kasanayan sa mga bagay-bagay. C. Kasanayan sa mga datos. O D. Kasanayan sa pagkikiharap sa mga tao. Number 5. Nakasanayan na ni Ethan ang pagsasaayos ng mga gamit sa talyer. Kaya naisip niya na mag-aral ng kursong engineering sa Universidad ng Dapitan. Anong pansariling salik ang isinialang-alang ni Ethan sa kanyang naging desisyon sa kursong kukunin sa kolehiyo? Nakasanayan na ni Ethan ang pagsasaayos ng mga gamit sa talyer. Kaya naisip niya na mag-aral ng kursong engineering sa Universidad ng Dapitan. Anong pansariling salik ang isinaalang-alang ni Ethan sa kanyang naging desisyon sa kursong kukunin sa kolehiyo? A. Financial B. Kakayahan C. Pagpapahalaga O D. Nithiin Number 6. Si Aling Agnes ay nagtatrabaho bilang clerk sa isang kumpanya. Siya ay humahawak sa mga dokumento at nag-aayos ng mga files at inoorganisa ito. Sa aling kasanayan o skills ito na bilang. Si Aling Agnes ay nagtatrabaho bilang clerk sa isang kumpanya. Siya ang humahawak sa mga dokumento at nag-aayos ng mga files at inoorganisa ito. Sa aling kasanayan o skills ito na bilang A. Kasanayan sa mga ideya o solusyon. B. Kasanayan sa mga datos. C. Kasanayan sa pakikiharap sa mga tao o di kasanayan sa mga bagay-bagay. Number seven, siya ay maabilidad, may kakayahan at kahusayan sa paggawa kung ang pag-uusapan ay ang pagluluto ng iba't ibang kakanin. Sa aling pansariling interes siya napapabilang. Siya ay maabilidad, may kakayahan at kahusayan sa paggawa kung ang pag-uusapan ay ang pagluluto ng iba't ibang kakani. Sa alin pansariling interes siya na papabilang? A. Mithiin B. Pagpapahalaga C. Kasanayan o D. Hilig Number eight, alam ni Sita na hindi niya kakayanin ang kursong medisina. Gayon din ang kakayahan ng kanyang magulang na suportahan siya. Kaya ang kanyang ginawa ay naghanap siya ng mga scholarship sa kanilang munisipyo at iba pang institusyon. At unti-unti ay nagsulat siya ng mga tiyak na plano at mga paala-ala daan upang maging gabay niya. Anong pansariling salik ang isinagawa ni Sita? Alam ni Sita na hindi niya kakayanin ang kursong medisina. Gawin din ang kakayahan. Number 9. Kung si Maria ay mahusay sa paghihikayat at pangungumbinsi sa iba para sa pagkamit ng inaasahan o target goals ay sa aling pansariling interes siya napapabilang? kung si Maria ay mahusay sa paghihikayat at pangungumbinsi sa iba para sa pagkamit ng inaasahan o target goals ay sa anong pansariling interes siya na A. Investigative B. Enterprising C. Social O D. Realistic Number 10. Ang mga sumusunod ay mga hakbang na gawain sa pagpili ng track o kurso maliban sa isa. Ang mga sumusunod ay mga hakbang na gawain sa pagpili ng track o kurso maliban sa isa. A. Ang magkaroon ng makabuluhang hanap buhay. B. Taglayin ang katangian ng isang produktibong manggagawa. C. makapagtapos at yumaman sa buhay na di alintana ang iba. O di, masisiguro ang pagiging produktibo sa gawain na makapapaunlad sa bansa. Susi sa pagwawasto. Number 1 B, Number 2 C. Number 3C, Number 4A, Number 5B, Number 6C, Number 7D, Number 8A, Number 9C, at Number 10C. Para sa karagdagang gawain, basahin at sagutan ito sa iyong module sa pahina 12. Salamat mga mag-aaral. Ako'y nagagalak sa iyong partisipasyon. Hanggang dito muna at ating ipagpapatuloy sa susunod na video. Paalam!